Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging pusilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayas sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber, maraming salamat po sa inyo lahat. Diyos na po ang balang magagabay sa inyo lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, mga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakalog ko po sa inyo lahat ang mga aking nalalaman sa sakit sa spiritual o physical man na karamdaman. Dito po lamang kung matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. At lahat ng mga orasyon na panggamot ay ipakakalog ko po sa inyo lahat. Sana po huwag mo na pa kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon sa mga baguhan po. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo lahat ng inyong mga ginawang mga kabutihan. At pagkakalog sa inyong siksik, diktik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay sa negosyo po. Kung halimbawa may negosyo po kayo na tindahan o damitan o bigasan, o nagbibinta po kayo ng sa manok, baboy, isda, basta negosyo po, pwede pong gamitin to pangkalatan po itong negosyo. Negosyo, napaka-bisa po ito na pagkakalog ko po sa inyo. Nagamit na po ng mga taong pinagbigyan ko po nito, at sa awa ng Diyos po na paggamit nila po kanilang mga negosyo. Dumami po yung mga kita po nila. Pagkakalog ko po sa inyo orasyon pangkalatang orasyon sa negosyo, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay magdadasal po ng isang ama namin. Isunod po yung orasyon po ng 3 beses at ipo sa dibdib, tapos ipo sa mga negosyo po. Ipo nyo lang po, ipo nyo lahat po ng negosyo nyo po. Kung sa mga isdaan naman po, baboyan, manukan, nagtitinda po kayo ng mga karne-karne, mga po, maganda po yun kung iniipon nyo sa dibdib nyo po, tapos iipon nyo sa mga tinitinda nyo po, mga isda o karne man yan, ay tapos po kumuha kayo ng tubig, baso, kahit na sa basong plastic na lang po kung wala po kayong o lalagyan nyo ng tubig, tapos usalin nyo naman po yung orasyon na ito, tapos iipon nyo sa tubig. Tapos kung medyo na po, gawin nyo po, lagay nyo po, wisik-wisik nyo sa mga negosyo po, yung mga isda o mga karne man dyan, at siguradong dadami po yung kanyo po, mamimili, wala pong duda. Dapat ko kung gagawa po kayo ng ganyan po ay siguradong nakapokus kayo sa ginagawa nyo, natiwalang-tiwala ko po sa ginagawa nyo, yung tiwala po kayo sa orasyon, para ikakasi po ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat ang gagamitin po yung mga orasyon. Dapat po ay sa puso't isipan po ang paggawa po ng orasyon. Ito po dinadasal po sa isang ama namin, at isunod po yung orasyon ng 3 beses po, at ipo sa mga negosyo po. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kaluban mo dito sa lupa, tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to, at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa migpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa
ilayo mo kami sa kasama, pagkat iyo ang karihan, kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. At isunod po yung orasyon po ng 3 beses po. Adonai Yahabi Aha Yisrael Yehuda, mapagpalang Diyos Yahweh El Jire, ang aming mga ang aming negosyo ay magkaroon ng matagumpay na kalakaran, mangyari na ito sa tulong mo. Amin. Adonai Yahabi Aha Yisrael Yehuda, mapagpalang Diyos Yahweh El Jire, nawa ang aming negosyo ay magkaroon ng matagumpay na kalakaran, mangyari nawa ito sa tulong mo. Amin. Adonai Yahabi Aha Yisrael Yehuda, mapagpalang Diyos Yahweh El Jire, nawa ang aming negosyo ay magkaroon ng matagumpay na kalakaran, mangyari nawa ito sa tulong mo. Amin. At tapos iipon nyo sa mga negosyo nyo po, o iipon nyo muna sa dibdib nyo, tapos iipon nyo sa negosyo nyo para marami po kayong kikitain po, para lalakas po yung negosyo nyo sa araw-araw. Gawin nyo pong araw-araw, kung magbubukas po kayo ng tindahan o ano man po mga negosyo nyo po, gawin nyo po parang ito na po yung pagkakataon nyo po na umasinso. Yung mga hindi po nakakabinta po dyan, nagnegosyo po, ito pong gawin nyo, basta tiwala po kayo sa Diyos Ama na ibigyan po kayo ng ikakasi po sa inyo ang orasyon na ito. Bibigyan ka ng gantimpala kung palagi po kayo nagdasal sa Kanya. At narito po ang orasyon na aking ipagkakalob po sa inyo. Ito po ay gawin pong araw-araw para makon po. Basta focus lamang po kayo sa ginagawa po ninyo at pagkakalob sa inyo sa mga makapangyarihan sa lahat ay yung ninanais. At tiwala po, huwag po kayong mag-alinlangan kung gumagawa po kayo ng mga ganitong orasyon na aking pinagkakaloob. Napakabisa po ito. Adonai Yahabi Aha Yisrael Yehuda, pagpalang Diyos Yahweh El Jire, ang aming negosyo ay makatagumpay na kalakaran, mangyari na nawa at tulong mo. Amin. Sana po ay ito po ay dapat po ay maisaulo po ninyo para maganda po, kahit hindi nyo po kopyahin o basahin. Salamat po sa inyo lahat. Ito po yung napakabisa po na orasyon. Dapat po ninyong malaman na dito po lamang po sa Hiwaga ng Pangasinan malalaman po ang aking mga, wala na po akong isisikreto po sa inyo, ipagkakalog ko po sa inyo lahat para malaman nyo na may kon po kayo sa akin. Gusto lang po sanang ipakiusap po sa inyo na huwag po kayo makalimut po mag-subscribe, mag-like and share, pakipindot na rin po ang bell icon. At higit sa lahat po, pag nakapaandar po kayo ng aking mga orasyon po, ay mag-comment lang po kayo sa baba para ganahan po naman po ako magkukon po sa inyo, magbibigay po ng mga orasyon na aking mga ibabahagi po. Huwag po kayo po, basta pag gumagawa po kayo ng mga orasyon na aking binabahagi po, ay focus lamang po kayo sa ginagawa po ninyo at tiwala po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Adonai Yahabi Aha Yisrael Yehuda, pagpalang Diyos Yahweh El Jire, ang aming negosyo ay magkaroon ng matagumpay na kalakaran, mangyari na watos tulong mo. Amin. Yun lang po. Bago pong lahat ay
Shout out po sa inyo lahat. Bye bye po.